Bandang probinsya po ang aming lugar. Bukirin at may mga ilog din. Kaya may nabibili pa rin akong isda, puyo kung tawagin sa Tagalog, liwalo naman sa ibang lugar at ar-aro naman sa aming mga Ilocano. Binabad ko lang ito ng magdamag dahil hindi ko natatanggalan ng bituka. Iihawin ko lang. Gantong mga isda ang orihinal na pangsahog sa mga gulay-gulay. Pero naglaon na pabayaan kaya halos naglaho na sa ibang lugar. May nahuhuli man pero madalang at maliliit na. Kaya nanguha lang ako kung anong mayroong gulay-gulay sa paligid na pwede ko itong ihalo. Sa ngayon puso ng saging, kaya kung may puso ka dyan pwede mo din itong gawin. Hiniwa ko lang ito na maninipis at ibinabad sa tubig na may suka at asin para hindi naman mangitim. Saka ko binalikan yung aking iniihaw at ang ganda ng pagkakaluto. Sa isip-isip ko, bagoong lang ayos na. Kasama ng mga alaala na sumasagi sa aking isipan kung gaano kasimple ang buhay natin noon sa probinsya. Sunod lang ako nagsalang at pinagugasan ng bigas ang ginamit ko bilang pinakasabaw na may madaming luya at pampaalat na bagoong. Dito ko na niluto sa palayok dahil ganito din yung ginagamit ng ating mga magulang noong una. Pagkakulo, dito ko na inilagay yung puso at yung sabaw pantay lang kasama ng 2 piraso ng puyo, siling panigang at murang bunga na sampalok, kilig asim na naman. Saka ko ito tinakluban at nanguha na sa luyot dahil eto na ang pinaka-the best na pampares dito na marahil sa iba taon na binilang ng huli pa nila itong matikman. Sunod ko itong binuhol, hinugasan at isinama sa aking pinapakuluan. Saka ko ito hinango pero hindi pa dito natatapos ang aking pagluluto. Kaya kumuha lang ako ng ilang sampalok dahil pakakatasing ko ito. Kasama ng pampainit na silil na buyo dahil request ni kanayong Randy Duca. Gumawa nga daw ako ng lagpang na puyo, kaya tinira ko yung 2 piraso para dito. Idol, eto na ang request mo. Pinasamahan ko lang ito ng luya at spring onion na pampalasa, saka pampaalat na patis. Maligamgam na tubig ang aking pinangsabaw at pinisitan ng 2 kamatis, ayos na. Dahil gumamit ako ng isdang puyo sa 2 putahe na lagpang at puso, ang haba naman ng title kung isusulat ko lahat. Kaya pinaiksi ko na lang sa isang salita at tatawagin ko itong Pulagso. Nais na ibalik naman, pasasalamat, napakabuti nyo po sa araw-araw na pagpapala pinagkakaloob po sa amin. Basbasan ito, pasigaw magsibil ka sa aming pangatawan. Amen. Matagal-tagal din ho ako hindi nakatikim nito. Lagpang. Suabe. Ito naman po yung sa sinampalukang puso na may saluyot. Hindi na ako naglabas na sa usawan kasi andito na. Kumpleto na yung ating kailangan. At yung kanin ko po nagbawas ako. Dahil magpapapak nga ako ng gulay. Katulad nga po nabanggit ko, hindi ko tinanggalan ng laman loob tong isda. Kaya yung sabaw nito, mayroon siyang kaunting pait. May kaunting pait pero yung taba po ay yung sabaw. Grabe. Nagmamantika. Ano po yung laman loob? May itlog pa. Pait at asim. Ito naman, alat at asim. Kaya ang sarap po ng kombinasyon niya sa bibig. Authentic na lasa ng pagkain bukid. Kapag naaamoy mo yung sabaw, naaalala mo yung buhay probinsya natin noon.
tumatak ko sa isipan ko itong lagpang na to or tininub naman sa Ilocano. Dahil nga po yung lolo ko, madami pang isdang ganito noon. Pag uwi ho niya galing sa bukid yan, ganyan lagi ginagawa niya. Tinitipid ho namin yung laman. Pagka naubos na yung sabaw, dagdag lang ulit ng dagdag, may ulam na naman. Ah. Medyo dahan-dahan nga lang po talaga pag ulam nito. Matigas yung tinik. Mahirap na baka masabitan sa lalamunan. To the hagod mayang. Ang sarap sa sigmukat, saka sa ang gaan ng pakiramdam. Ah. Kapal pa ng kanyang laman. Ah. Okay. Solve. Diyan ko muna tatapusin mga kanayon ang video. Magpapak na po ako. Medyo matinik to itong mga to.